0.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong mo'y delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Wow! Ang hirap pag wala ka ng boses kasi naman. Kaninang madaling araw pa ako gising, B. Teka nga, titipirin ko muna yung boses ko, baka mamaya maubos. Ikaw ba naman, gumising ka ng alas 3? Tapos dumadaldal ka na ng mga alas 4, o di baka na. Okay lang yan. Isipin na lang natin na Biyernes na bukas. Kaya yung katabi mo. Sige nga, kuya, ate, kuti. Pakitapik. Sige na, tapikin mo na yan. Tapikin mo na, sabihin mo. Love trip na! Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. That's right! It's a happy Thursday, Kabisyo! Yes, it's still me, ang inyong babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is me, your daldalerang atleta, DJ Maratoni, na inaantok na, B. Alam ko, nasabi ko dati, na kapag ka mga madaling araw, sanay tayo sa mga bakbakan kasi nga, di ba, pag mga fun run, madaling araw yan. Pero ngayon, for some reason, my energy is going down. Ay nako, katulad niyang katabi mo, sabihin mo sa kanya, mamaya na siya matulog, ha? Kanina nga kasi, so makwento ko lang, baka sabihin mo kasi, bakit ano nangyari kay Maratoni? Saan siya nagpunta? Anong ginawa niya? Baka na naman mga kinikilos-kilos niyan. So kanina po, pumunta kami sa North Caloocan together with our Love Radio DJs. At nagpa-Zumba okay at Kalye okay kami. Oh, Zumba. Alam mo, nakakatuwa yung mga nanay doon, yung mga senior na talaga naman. Nakatodos make-up pa, may mga glitters pa sa mukha, tapos ang iiksi ng suot. Abay, mas magaling pang gumiling sa akin. Mas meron pa. Bukod sa pag-zumba, meron din doon yung Kalye okay. Kung saan naman ay nag-conduct kami ng isang para-karaokehan sa mga kabisyo na talagang nandoon. At grabe no, ang gagaling nyo kumanta. Saan nyo nakukuha yung ganyang kataas na boses? Yung akin kasi pagtatanungin, tinan mo. I will always love you. Minsan nga nagtatanong, ano ka ba? Bakla ka ba? Marathon. Pero to be honest, nakaka-proud po lahat ng mga sumali kanina dyan sa Zumba Okay at Kali Okay. Palakpakan yung inyong mga sarili. Nakakatuwa na makita yung mga tao dyan sa North Caloocan. Biruin mo yon, mula South papuntang North. Good luck na lang talaga sa amin. Pero masaya kami. Dahil marami ang nakilahok. Marami pa rin ang mga mother na mas inuuna ang sayaw kaysa chumismis. Go, pagpatuloy nyo yan. Sasamahan kayo ni Maratoni. Sayo-sayo tayo paminsan. Eto, pampawala ng antok. Pampawala ng antok ngayong hapon. Makakasama mo pa rin ako, si DJ Maratoni. Here's another song by Papa Laban, G22. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.